pala dilawan.
boss. Ay, gulay yun, gulay green, gulay blue. 30 na lang ang pakbit. Uy, gulay yun, gulay yun. Gulay, gulay ate. Gulay ate. Pili lang. Parehan ko na lang ito, mas yan na lang akin. Parehan ko lang. Tumapit sa'yo ha. Hangain ako eh. Bakit ako tumapit sa'yo? Logi, logi. Bakit pag wala tatay eh. Ikaw pala. Gumala ng battery ko, pare. Kaya ba daan? Thank you.
Sabi wala daw ng lang. Dito na galas yun. Hindi mo sin, boss. Kung sabi ko na mo. Galas yun, sinagadi. Boss, kung sabi ko na mo. Ay, hindi na po sige to lang. Sinagadi, batiin. Ate niya. Headset na yan. Daisy, lagay mo isa. Hello, hi! Magandang hapon! Hello, boss! Lager! Itanungin mo sa bakos mo ano? Hello guys. Wala ala sa tikpak. Ay, baboy, baboy!
Kuya Midyas, tagang parang square na lang aking Kuya Midyas.